Magandang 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 umaga po muli. Nandito po yung lingko de Labrador sa ating programang Civilian Anti-Crime Group Brotherhood. So bago tayo magumpisa mga kapatid, binabati ko pa rin ang ating mga kababayan o ating kapatid dyan sa uh, Ilocos. No? Binabati ko ang ating mga kapatid dyan sa lugar ng Baguio City. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapatid dyan. So binabati ko rin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy na sumusubaybay sa ating programa, Civilian Anti-Crime Group, Epipanyo Labrador. Magandang umaga sa inyong lahat, mga kapatid. At binabati ko rin ang ating mga kapatid dyan sa Negros Oriental. Magandang umaga, lalong-lalo na dyan sa Bais. Napuntahan namin yan noong nakarang araw. At dyan sa Tanhay, no? At sa aming pagdalaw dyan sa lugar ng Dumaguete City, maganda pala yung lugar na yun, ano? Uh, sa gilid ng dagat, marami dyan mga beer house o mga grills. No? Ang ganda ng ano nila dyan, pantalan. <laughs> binabati ko rin ang lahat ng ating mga kapatid dito sa Civilian Anti-Crime Group na patuloy na nakikisa sa ating ipinaglalaban. At binabati ko rin ang lahat ng mga bago na umanib sa ating samahang ito, no? na nakiisa sa ating magandang layunin na mapaglingkuran ang ating inang bayan sa pamamagitan ng pagtatanggol ng mga kapatid nating inaapi o tinatapakan ng mga taong mapang-abuso sa kapangyarihan. Uh, kagabi, talagang nagulat ako mga kapatid dahil uh, ngunit uh, inaasahan na natin to no katulad nga ng uh, sinabi ko kami ay pumunta diyan sa Negros no kami ay pumunta salamat sa lahat ng sumuporta sa amin so ayan po nakikita nyo kami po ay nagmotor yan pong area na yan nakikita niyo dinadaanan namin area po yan ni Tebes no Ibang picture po na yan, nandiyan dyan. Yan po yung doon kami... Salamat sa mga sumuporta na kami ay nakabiyahe. No? At... Uh, yun nga, uh, hindi ko nababanggitin dahil alam naman natin ang kalaban natin ay tulad ng isang tigre na anamang oras ay nagbabalak uh, uh, pumatay. No? Uh, doon sa mga nagtanong kapatid, no? Sabi... Akala po namin patay na si Alex, no? Yung huli nga kagabi, no? Na papatay sana sa isang kapatid natin na tumatakbo na mayor dito sa Santa Catalina. No? Palakpakan natin yung mga mahuhusay at magigiting yung mga tauhan dyan o mga bodyguards niya na talagang napakagaling, no? Palakpakan natin mga kapatid. <laughs> Kaya nakikita nyo na mga kapatid na talagang kapag tayo ay nagkaisa, nag nagkakaisa tayo sa isang layunin sa panalangin, no? na mabuwag ang masamang kapangyarihan na nandiyan dyan sa pamamagitan ni Tebes o ng kanyang pamilya. Nakakalungkot. At nung una mga kapatid, napansin nyo, hindi ko po binabanatan dito sa ating programa yung kanyang kapatid na si Henry. Kasi wala pa akong sapat na ano no. Pero nung kami po ay pumunta diyan, po nyo, uh, mga kasama ko, mga commanders natin dito sa ating samahan. May natuklasan kami. No? Na ito palang si Henry Tebes na tumatakbo ng governor. Yan pala ay halos kapantay ni Tebes sa kademonyohan diyan sa Negros Oriental. No? at may na-interview po kami dyan. Si Norby po namin, mula doon sa Boulevard na Bayawan. No? Si Norby namin, mga tao dyan, unti-unti namin tinatanong. Isa-isa namin tinatanong. Wala kaming narinig, no? Doon sa mahigit uh, palagay natin mga sampung tao na tinanong namin. Uh, halos isa lang ang narinig ko na nag-idol dyan kay Tebes. Siguro, nabigyan. No? Tingnan nyo mga kapatid. Ito na yung bunga ng mga panalangin ng mga kapatid natin dyan sa Negros Oriental. Salamat sa lahat ng mga tunay na kristyano na hindi nila ipinagbibili yung kanilang mga boto no? sa taong alam niyo na, no? Sa taong walang awa kung magpapatay. Kaya sa iyo, Tebes, naalala mo, sabi ko sa iyo, Tebes, na darating ang panahon na sisingiling ka ng Diyos. At kayo naman mga kapulisan dyan, baka magkaroon naman ng na dramahan dyan, ha? May rami ako narinig dyan sa mga kapulisan dyan. Ilalabas ko ang lahat ng nalaman namin dyan. Ha? Kaya most ayos kayo dyan. May baho kayo sa akin lahat dyan. Ha? Pumunta kami dyan para investigahan. Isa kayo sa inimbestigahan namin dyan. At maging yung mga kapatid nating dyan sundalo, uh, may nalaman naman ako. Hindi naman lahat no? Iilan lang pala dyan ng mga sundalo ang talagang tumatanggap ng pera galing kay Tebes. Hindi lahat. No? May natuklasan kami dyan. Marami pa. At babalik pa kami dyan sapagkat kami ay naubusan lamang ng aming budget. No? Naubusan lamang. At dahil kailangan na din namin pumunta sa Maynila, dahil higipagkita po sana ako kay bentulpo Ang problema po ay dahil lang aming sinakyan na ban ay pakyaw at may oras lamang. No? Kaya nung kami pumunta kay Erwin Tulpo para magpasama sana sa kanyang kapatid na si bentulpo Tulpo, eh, kinapos na po ng oras ang iyong lingkod. Kung meron lamang po sana kaming pera noon na allowance, no? eh, Handa po kami maghintay. Kaya po uh, siguro po mag-iipon na lang muna po kami uli ng pera no. Uh, sabi ko nga po, sabi ko nga po sa inyo, hindi po ako kasing yaman ni Ben. Hindi ako kasing yaman ni Rapid Tulpo. No, pero salamat na lang at kahit kami nakabyahe, dahil iniwan ko yung number ko doon sa opisina ni Erwin uh, Erwin Tulpo, uh, napakabait po ng mga staff nila no, napakabait. At maayos nila kaming uh, in-entertain, no. Although, do naman yung kanilang uh, tinatawag na pag-iingat, pagiingat pag-iingat, naintindihan po namin yun. No? Okay lang naman yung mga searching na yan. Kasi na, para din yan sa kaligtasan ng ating mga kapatid. No? Na Tulpo Brothers. At sa iyo, kapatid na Ben, uh, bagamat hindi tayo nagkaharap sa unang pagpunta ko dyan, dahil nga sa kinapos na rin ako ng oras. No? Uh, hayaan mo at itong number na binigay ng iyong uh, Hindi ko alam kung ano niya ito Ito daw yung una namin makakausap bago si kapatid na Ben Ganun pa man may number na ako sa iyo Kung sakali tayo ay mag-uusap kahit sa cellphone ano uh, Tungkol dito ka sa, sa iyong best friend So ganun pa man kapatid na Ben Nandito pa rin ang uh, pagsuporta sa inyo ng Civilian Anti-Crime Group Epipano Labrador. Okay, uh, patuloy magpatuloy tayo mga kapatid. Nakikita na natin na kapag tayo ay lumalaban sa isang diktador, tayo ay mananalo. Bakit? Sa totoo lang, kaya lang naman na mayagpag si Tebes dyan, dahil hindi kayo nagkaisa noong mga panahon na yun. No? Hindi kayo nagkaisa. Ngayon kapatid, ipakita natin dyan sa Negros Oriental na hindi tayo natatakot kay Tebes. No? Tebes, tanda mo to, may narinig pa ako dyan ha. Kami mismo, ha? Isa sa mga commander ko, nang kami ay naglakad-lakad dyan. Mga kapatid, huwag po kayo magpabulag sa pera na ibibigay ng mga Tebes sa darating na eleksyon. E eh, paano nga naman mananalo? Ay nagulat talaga ako. Talagang mananalo nga itong Tebes na to. 6,000 ba naman ang ibibigay kada isang tao? Grabe. Talaga matatalo itong mga ano natin na tumatakbo ng malinis. No? Tumatakbo ng patas. Ito na mga ibang kapatid natin dyan sa Negros Oriental, mga mukhang pera. Ha? Mga kapatid, bilang is, kung kayo ay tunay na kristyano na may takot sa Diyos na sinasamba nyo, huwag po kayong tumanggap ng pera galing sa isang ano, diktador. O, alam naman ninyo na ang pamilya Tebes ay napakarami ng inutang na buhay. Mga kapatid, bigyan po natin ng pansin itong mga kapatid natin na binawian ng buhay ng isang taong diktador na walang ibang ginawa kundi magpapatay ng mga taong inosente dyan sa Negros Oriental. Eh nagpapasalamat ako. Mga kapatid, mga kababayan, bantayan nyo yan. Silipin nyo yung bagong huli na yan. Ay, ah, hindi naman natin inalis. Baka yan ay pakanalan. Sabi nga, sabi nga ng iba, Sir, sabi mo po, sabi po ng yung ano, witness, eh, patay na daw. Kapatid, iba yung pinapapatay doon sa napatay na. Yung unang sinabi niya doon, yung yung mga napatay na. Ako naintindihan ko kasi yun eh. No? Naintindihan ko yung sinabi niya. Actually, pinaulit ko sa kanya yung ano na yun. Hindi ko lang na ipapalabas pa. No? Salamat sa mga nagtanong. No? At pakinggan natin mga kapatid yung sinabi niya. Yan ang laboratory niya. Tapos yung mga tao na close in bodyguard niya nung una, pinatumba niya si Antonio Si Yan. Pinatumba. Iba yung pinapapatay doon sa pinatumba na. no? Iskura, Alex Mayagma, si kan sa uh, Pasito, LeBron pinapatumba niya yung lahat kasi yun yan natansin niyo yung huli niyang sinabi pinapatumba niya yung lahat pero hindi niya sinabi doon nat natumba na lahat no kaya nga nilagyan niya na pinapatumba niya lahat no kasi yun talaga ang plano ni Tevez dahil marami na tong nalalaman so mga kapatid sana naintindihan niyo ang problema lang, madulas itong si Alex. Hindi ko alam kung paano uli siya nagkaroon ng connection dito. Siyempre, maraming walang yung posible kay, malay mo, inopera siya. Oh, no? Sige, election ngayon, gamit kita. No? Oh, ito yung pera. Eh, dati na siyang may isyong ganun eh. Di ba mga kapatid? Isipin nyo. Di diba? Siguro, itong ating pobreng uh, kababayan na uh, 'di ba? Nakakalungkot nga lang dahil nabibili siya ng pera ng mga Tebes. No? Nabibili siya eh. Kaya Gob, sana po matutukan niyo po 'tong bagong hule, baka po hindi po natin nahawak ang kaisipan ng mga kapulis sa totoo lang Magkakaroon lang ako ng tiwala sa mga kapulisan dyan kapag ang mga kapulisan dyan pinalitan na. Sa totoo lang sa aming pag-iimbestiga, wala kaming narinig na magandang ano dyan sa mga tao tungkol sa mga pulis dyan. Diretsuhan tayo, mga kapatid ko dyan, na mga pulis. Ha? Diretsuhan tayo. Wala kaming narinig na maganda dyan sa inyo. Maliban lang sa tatlong pulis dyan, ha? nasa amin ang mga mukha ng mga yan, maliban lang sa tatlong pulis na kasama nyo dyan, na napakahusay, mahusay makisama sa tao, mahusay magdala ng kanilang mga kapwa, mahusay sa serbisyo. Katulad nga sinabi ko sa inyo mga kapatid, hindi naman lahat. Sinasabi ko sa inyo, hindi lahat ng pulis ay kurakot. Hindi lahat ng pulis. Ang tinitira lang po ng ating programa dito, yung mga pulis na sumasahod, pero walang kwenta. Bakit? Hindi naman tunay na nagsiservisyo sa ating bayan. No? Kaya, mga kapatid, talaga nakakalungkot, ano? Nung kami ay nag-imbestiga dyan sa loob ng isang araw at kalahati, ay mapansin ninyo na ilang araw wala akong binlag. Nandiyan po kami sa Negros. Salamat sa mga kapatid na sumuporta sa amin sa pagkain, sa panggasolina. Okay, patuloy natin. Ang nakakaalam, sa mga gawain niya kaya pinapapatay na yon tapos pinalabas oh pinapapatay iba sabi ko nga iba yung pinatong natumba na sa pinapapatay ang problema lang gumawaan Dios Diyos ng paraan siguro kaya hindi pinahintulot ng Diyos na itong si Alex ay mamatay upang makadagdag ebidensya sa ating sinasagawang pagsisiwalat sa lahat ng kabulukan ng pamilyang Tebes dyan. Kaya sa darating na eleksyon, mga kapatid, ako na nagsasabi sa inyo, ha? malaki ang pagbabago ng probinsyang yan, ng Negros Oriental, kapag si Nestor ay maloklok bilang isang mayor dyan sa bayawan. Dahil tututukan namin siya at tutulungan din namin siya. No? Na hindi na maulit ang mga nangyayari noon nakapanahuna ng mga Tebes. No? At sabing, et dahil militar itong ating tumatakbo na mayor, isiguraduhin ko, lahat ng lugar dyan, isiguraduhin niya, may mga checkpoint. Biro mo ha, malayang nakakapagdala ang mga gunman ni Tebes ng barel. Bakit? Kulang ang checkpoint. Sa mga baryo-baryo, Ah, malaya, manakot ang mga tauhan ni Tevez. Bakit? Walang checkpoint. Ah, hindi kinakapkapan. Di ba? Iyan na lang si Alex, halimbawa. Kung talaga may mga pulis dyan na kumikilos at nagmamarman sa bayan, nagmamasid, hindi makakapasok dyan. Sa area na yan na mayroong barel. Nagpapatunay lang yan na mga pulis dyan, lalo na dyan sa Santa Catalina, at tulog tulog sa pansitan. Ha? hawak ng cellphone. Baka busy doon sa mga chicks na pinopormahan. Alam ko na yung mga estilo na yan, kapatid. Ha? Dahil itong civilian anti-crime, itinayo ito para masdan, tignan, investigahan ang lahat ng nasa gobyerno na gumagawa na hindi maganda itinayo ang samang ito upang maging mata, tenga, boses ng mga taong bayan na mayroong takot sa mga taong mapang-abuso sa kanilang kapangyarihan. Tapos, sasabi mo, Tebes, si Gob ang nagpapapatay. Ha? Pagbo mo kaming lokohin. Kami mismo pumunta dyan. Iisa ang sinisigaw ng mga tao dyan. Tebes, ang nagpapapatay ng mga tao dyan. Kahit anong linis mo, Tebes, dahil kasama ng taong bayan ang Diyos para patalsikin ka, kayo, dyan sa Negros Oriental, kahit gamitan mo pa ng isang milyong pera yan, lilitaw at lilitaw, ang katotohanan sapagkat mas makapangyarihan pa rin sa'yo ang Diyos. Kaya mga kapatid ko dyan sa Negros Oriental, hindi po si Tebes ang Diyos. Hindi po yan si Henry Tebes ang Diyos. Hindi po si si Kurt Tebes ang Diyos diyan. Iisa lang po ang Diyos natin na dapat niyong katakutan ang Diyos na lumalang ng langit at lupa. Ang Diyos na lumalang ng mga bagay na nakikita at hindi nakikita. Kaya mga kapatid, Magbantay po tayo pagdating ng eleksyon. Gamitin niyo mga kamera niyo. Tebes, sasabihin ko sayo, sa iyo, sa eleksyon, nandyan kami. At hindi namin ahayaan na gumapang niya mga alipores mo para mamili ng boto. <laughs> ha? Hindi namin ahayaan na makagawa ka pa. Kaya kayong mga leaders dyan ni Tebes, ha? na ginagamit niya para mamili ng boto, pag kayo ng kamera ng aming mga kapatid dyan at naisent dito, ha? gagawin kitang almusal araw-araw dito sa ating programa. <laughs> Kaya mga kapatid dyan sa Negros Oriental, huwag na po kayong matakot sa mga tebes. Mas katakutan niyo ang Diyos na pwedeng pumatay sa atin sa impyerno. Si Tebes, ang kaya lang niyang patayin, tao na walang kalaban-laban. Pero pag na yan si Tebes, isa lang sasabihin ko sa inyo, ha? at takot-takot na pagdurusa ang aabutin niyan. Ha? Magmula kay Kurt, hanggang dyan kay Henry. Henry, Brad, pasyensya ka na. Walang personalan. Pumunta ako dyan, kami, ng aking mga tropa. Marami kami natuklasan sa'yo. At ikaw ang isusunod ko dito na magiging almusal ko kada vlog ko. <laughs> mga kapatid, salamat sa mga kapatid natin na laging nagpapaalala na magingat ako laban sa mga tebes. Salamat sa inyo mga minamahal kong kapatid sa inyong pag-alaala sa akin. Okay, mag-alala mga kapatid hinanda ko na po ang sarili ko. Masarap magbuhis ng buhay para sa bayan. Sana lang, kung ano man ang mangyari sa akin, maalala nyo ang ginawang pagsasakripisyo ng inyong kababayan, Ipipanyo Labrador. Bagamat, hindi taga dyan. no? Doon naman sa besper ni Tebes ngayon, itong media na to, kung kilala nyo yan, no? ano, para nagsabi sa akin na itong media na to mukhang pera. No? Ginagamit na lang yung media niya para pabanguhin si Tebes. Hoy! Tinotolonggis mo naman yung mga kababayan mo dyan. Imbis na yung programa mo sa radyo, gamitin mo sa pagliligtas, sa pagtatanggol sa mga taong pinatay ng mga Tebes. Ha? Pinabango mo pa yung Lord of the Rings mo. Pareho lang kayo ng muka para kayong mga roll on. <laughs> ha? Kapatid, masaya ka ba sa pera na binigay ni Tebes sa'yo para pabanguhin siya? Hindi mo na siya pwedeng pabanguhin. Na hanggang dito, amoy na umuy ko yung baho niya, pati sa kilikili. -kili. <laughs> ha? Amoy mo rin kilikili -kili mo, baka mas mabaho pa dyan sa ano ni Tebes, kilikili. -kili. Ha? <laughs> O, mga kapatid, ipagdasal po natin bago matapos ang eleksyon no? na malaki ang pagbabago na mangyayari. No? So salamat mga kapatid, patuloy po natin tutukan ang lahat ng kilos ng mga tebes. Pag may napansin po kayo, picturean nyo agad, videohan nyo, isend nyo agad sa akin. Ha? Mga kapatid, nakikiusap po ko. Sama-sama po tayo makipaglaban laban dyan sa pamilyang Tebes na yan. Hindi ko na po iniisip kung ano mangyayari sa akin. Ang importante, mailigtas ko kayo sa kamay ng mga diktador dyan sa Negros Oriental. Hindi ko na iniisip ang aking sarili. Mahalaga sa akin ang aking mga kababayan na dapat kong iligtas sa kamay ng mga diktador na katulad ng mga Tebes. Kaya sama-sama po muli tayo manalangin yung mga pastor dyan dito sa akin nagtitext, salamat po sa inyong mga panalangin para sa ating mga kababayan dyan sa Negros Oriental. At sa lahat ng mga religious leader na nagtext sa akin, mabuhay po kayong lahat. Sana po magkaisa kayo sa isang panalangin na sana po magkaroon ng pagbabago dyan sa Negros Oriental. Ngunit <laughs> po sinasabi ninyong lingkod, ah, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan maraming maraming salamat po